up mga kamoto? Welcome back. It's been a long time. Wala na di ko nagka-moto vlog since 2021 ang last na kong moto vlog. O karon balik na mo tag moto vlog ani. Indot na ko ning moto vlog ba kay mga mag-storya kasi mo kagalingon ba. So this is my first night ride na nag-moto vlog. Sa ako ang mga videos sa akong YouTube channel, usually daytime tanan ako ang mga videos. Wala kayo kay videos sa panggabi. So karon namo ko itoon sa downtown Ligo City. So ato na lang take opportunity ang motovlog padalong dito. Subscribe na ninyo guys. Kaya lang hindi man iingon na pang para makakwarta ta sa YouTube, sa Facebook, ilman ako is enjoy lang, rides, vlogs, stories kagalingon. Huwag maging ang motovlog, stories kagalingon while gabiyahe. Nabitan ko Santa Cruz, Davao del Sur, padulog ko karon sa Bigos. Ako to, klaro pa niya ako ang camera karon sa gabi. So pag-ihap ko guys sa mga walang pa nakasuporta o nakasubscribe sa mga YouTube channel. Ang YouTube channel is Motovice. And sana i-follow ko din niyo ako ang FB page kay Mori ang Pedro. This will be my first moto vlog on this page. I try diretso. So pas-pas na gamay mga kamoto. High checkpoint ka rin. Dito tatawag. Go. Taas pa man ang numero sa number, uning style dire. Technique lang, what technique. Tatag-ulan ani. Right, gara ako kabit up dari na. Yung palit is lock cellphone guys. Bos ko na itong kabit up. Kamu tempat cellphone, ma'am? Kamu tempat itu cellphone? Terus maganda rin. Tapos sa tagamay kay Sima. Bungitan ta. Alright, marami ang meet up. Idayan na kong cellphone. Ito na kong downtown Bigos, kumaya itong tambal. Sugo taong tambal.
covering na ganina pag-stick na wa man pod. Bantag di pa ta maabtag ulan ani ba? Kita mo ako sa trap. Crossing Aplaya. So mga kamotong murag diri na ta takita kutok siguro mag record sa to video.